Vaya, no lo más. Muy bien, Ursula Anisol. Vaya. Oh, crossover. Wala na siya. Ako dito. Kita sila. Mas Gloria. Lakukan seperti ini. Berkebui. There's a big ball from Florida. There's a ball. Lagi 8 seconds. Montapillo, pasa el gol. Ahí termina kita si Bangga. Persona, Exodus, berikan pada dalam ini bawa tim. Terjebak dari South.
Tournament 8, Laban Central. Saber for the lead. Edison. Galawan dito ng bike shot. Substitution. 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 Kagula. Ay. Ang laki ni Hans. Sinulat na kasi pati kumot. Parang kaya ng Sultan level, lapangan sebelah dito. Ang tatlo. Pagkatang para ito siya or gawas na kalabangan. Down to 1.3. Is Ruben Villo. Pagpamintay! Kaya ito si Papa Villo. Ito kumakakas sa ito. 13-14. Hook shot. Answer! Nakakuha ka doon. There's not a blue. Substitution. Ito, papasok na si Baka. Before, papasok na dito. Substitution for Zebra. Abangan nilang tatlo ang mga taga-Central. Consulta. Back to Consulta. Is Jurong. Extra pass. Number 11. Out-balance siya pero may foul. Kasi foul number 17. Manga Tigres. Sabi ni Bro, ay hindi na rin. Last 50 seconds. Pamadali dito si Bar. Pero, daming foul ang tinawag dito. Last 43 seconds. Shot clock 17 para sa Red South. Iba nag-inbound. For 3. 11 for the rebound. It's Concerta on the run. Central, loses the basketball. Last 15 seconds. World rate, Pamariki. Shot ko pinala sa mga. Number 7, Pamariki. Kasi ba number 7? 12 meters. Last 19 seconds. Lamang ng apat ang Central, 17-13. Last 19 seconds. Second breaker, this is the second one. Defensive rebound for the Bait South versus Bar on the line to make down the lead. Last 5 seconds. Tingnan natin kung pagkakaroon ang Central dito. Last 1 seconds.
Score natin. 17-15. Dalawa na lang ang kapatid ng Bicol Central. Nabuhay ang iba, yung right side. Tingnan kung It's kawan. your right side. Ika. Atam ako. Ano yan? Back to the game. Yung malalalo ito, ang balance na yun. Pero yung nanalo pa rin siya. Kung sino nanalo sa capsule, yung nanalo ito. Second quarter. Bounding to Bar. Arsabar on the point guard of Mike South. Juno, Arsabar. Quick for three. Elbow. Turn around shot. Shoot it up. And steal. Brings the ground of the lead. And away. Jump one. Bola. Save ball. Bola balik. Set ball. Shot clock 14. There's Steve. Edison from the left side. That's a straight shot from Edison. The bars. Ball pass. There's Edison. Stop the jump. Alam buenos pa yung second dito. 19-17. Balik sa balawa. Screen. Screen by Fred. Quick for three. Screen niya alam din. Nakalinis. Diggs. Pass to seven. Walang papasahan. Pero may running ball. Pusi foul. Substitution. Substitution for Central. Babalik si Valia. Crossover by Ivan. Si foul number 14, si Barlow. Okay, balik na sa ito. Juno, top cover. Minnesota, 6-6-7. Bar, no pass. Number 10. Shot. That's a foul. Six minutes.
Nandiyo sa number 4 right south. Varia. Si Baguna. Kuwatan. Foul ulit. 13 foul for Central. Avoid right south. Varia, offensive rebound. Central. Bites out. Twenty-three 19. That's the bell for 4 minutes and 20 seconds. Kanina tayo ha. Thanks for three. Yaman. Bola ng Bites out. Roger three. Grabe sa pinakasayan doon. Dilabayan na 29. Two minutes, 30 seconds. Sabril. Alessio. Valvaya. Ito masyadong malakas yun. Takot pa pa sa ulan. Sebas Debrado from the corner involved in the lead. Speed. Left open put.
Jumping out of Ginamit ko na ako. There's the ball, on the drive. XO, what a pass! This is possible. Last 30 seconds. Last 1 minute. Shot clock 37, game clock 19. Para daw sa kanya dito, step back for three. Last 30 seconds. 3 against 1, reaction. Last 10 seconds. Napaganda ko rin. Right, 20 seconds.
Shuffle. Dalaran. Several. Hindi na naman tayo result dito. May uminis nito nga galing sa kalaban. Okay, extra pass, 27, round number, bingo. 6 minutes, 47. Already by 31. May bala pa rin. Jumper for 37, extra pass. Umigat pa. Si Papa sa ilalim. Agila, still good. Insert a quick pass to Barya. Tapos lang yan. Submission. Maria, this is the first finger. 5 minutes 99. 5 seconds. Side. Ay, hawi doon, hawi. Paratawagan ko si Queen. 27. Consulta. 25, 30, 34. Number 7, out fast. That is all, yes sir. Mamaya pag-maintain po rin tayo. Karingin tayo. Alderano. Seven, Lago, Asoranes. Mampafil na Budwing. Second time out for Ryan South.
Eslago, right, finger roll, yes sir! Gusto mabawasan yung malamangan ito ng bansa. Edison, nagkakabasahan. Swinging. Lago ka madali. 25, right, yes sir! Pagpagyan ko sir. Pagpagyan sa kanila. Pagpagyan po. That's Papa Wheel against Edison. Ball pass. Kahit saan kami yung pwede makakatayo. Kaya block, defensive rebound. And signature over dito. Kaya na central. Bumawi agad ito. Central. Nasa line ball daw si Maria. Sa division. Sa division for team. As Juno, and a pass to the right side. Terus Edison, so One minute 50 seconds. Wala lang timeout. Yung right side. Third quarter tayo. 29-42. Labing tatlo ang kalamangan ng Central. Sa Melbourne. Ito yung pass. Ito yung transition. Substitution. Substitution dari apa sana? Cardanio. Apa Municipal para si South. Oh 29-42. Papa Video, tahu kan ini? Boleh pas bisa, ya? Main na. One minute 30 seconds. Power rebound. Di Central Oregon. Score namin 29-42 lamang Central Oregon. Malamitan ko. Sakit lagan. Third set. 1 minute 27 seconds. Nagkamadali sa natin. I see you. Wala ba na? Napaganda ka doon. Naka-live. Sa YouTube. Sa kaya ka rin. Sige, subscribe nyo. Kaya kaya na ko. Yes. Kailas din ako. Saan yung YouTube lang?
StreamYard. Para pa dito ako na. Nagano sa video. Bakit dalawa? Video to, yung inedit. Lubat na ako. Wala akong power bank. Ay, sorry. G! Score! Back to the building. Last 53 seconds. Mas malakas ito pila. Alakasan ng bata. Maria, second. First free throw wala. Ayos, siyempre. Wow. 22-29. Ay, Papagas dito. hello. 31 na lang. Hindi na ng sapatos ni Maria. Second. Lechos parehas. Pero sa kanila pa yung sa dito. Shot lang natin. Pwede na kayo. Kanina. 8. Last 42 seconds. Patay na yung 1 minute down. Balik nyo lang. Balik nyo lang. Kailan ko natin 5 personal active fouls na ngayon. 5 big fouls, lights up. 42 seconds. Big fouls yan, big fouls. Last 28 seconds. Last 15 seconds. Last 5 seconds. May basa na, may basa na. Extra pass. Score! Score! Bus! .46-29 ang score. Lamaan Central.
Last and final runner. Laki ng kalamangan, 20 pala to. Lago, 8 minutes, 30 seconds. Agila, first winner, winners the first. Competition. 6 minutes, 46 seconds. Six minutes, 8 seconds. Competition.
Big sa usura para kay 24. Hilda. Submission. Submission. Sobra ba? Sobra? 5 minutes, 47 seconds. 47. Waiting for mga tawagan nila sa 20 shots. Ha? Upload ka? Oo. Ayos ah. 5 minutes, 30 seconds. Score natin, 34-21. Substitution, substitution. Yan! Mga nagkagandahan nating Bicolana!
shot. 40-59. Brian, pull-up jumper. Shot clock 10. Get the shoot. 5. Twenty-one seconds. 21 seconds. Sige, shot clock nyo na. Yes, panalo na naman ang bae ang Central. Panalo na naman. Panalo na naman ang ating team. Huwag ka maingay! Huwag ka maingay! Oh, picture, picture! Ayan guys, manalo na naman ang ating team, ang Team Oragon Central Taichung, Taiwan. So, pangalawang game na to. 2-0. Ay, video yan ah! Yes! Mas yung kasyan malayo!
Wala na ako. Oh, kainan ulit, kainan. Kainan ulit, kainan. Kainan, yes, manager. Shout out kay Manoy Jun. Manoy Jun, balik-balik na. Oh, shoutout muna kayo. Shoutout muna kayo. Dalawang panalo na. Boss, nabati ko yung pamilya ko sa Pilipinas. Yun. Sa Catanduanes, sa Bicol. Nagpakilala ka, Catanduanes ka pala. Shout out, Catanduanes, Kananguran, Laniga. Yun. Ano po, boss? Nag-YouTube ka? Ano? J Bandol. Saan ka lang sa ano? Albay. Ibay ka? Kapura ko. Sa uwas kami, pamilya kami ka doon, hindi makapagod sila. Di ano? J Bandol. Ganyan yung din. Hindi. Bandol. Hindi. J lang. Di Bambo. Blood. Okay, okay. Thank you. Gaano ka rin? Hindi. Ayan ang ating mga kabayan. Ang mga Bicolano, Uragon, ang Sentral.
That 35 by 2
Thank you.